So, andito kami ngayon sa BNK. Ngayon lang wala pa rito eh. SC Project yan sir, na SC Project. Ganda na tunog ano? Kailan ba't gano'n? May nakita akong ganyan sa ano, parang 1,000 plus lang. Peke yun ano? Sa Lazada. Ayun, yun ang mga ano niya. Kasi pagka... Oh, kasi pagka ano, yung 1.3, kinakalawang yun dito sigurado, no? Ito parang pagka titanium to eh. So 7,000 pa lang original niyan. Ganda sir, bagay lang na blue, oh. Emblem. Yung canister po pati yung tubo. Oo. Kaya nabot na 7, lahat 7. Ayun. So yun pala yung tunay na presyo niyan. Thank you sir, ha? Thank you. Yung 7,000 daw. Lahat yan ha, lahat. Yung tunay na SC Project, tignan nyo naman tirada ng ano, oh. Ng hinang. Ang liliit, oh, computerized. Hindi kagaya ng mga sasabihin nila Lazada, tapos ano, 1.3. Katawa naman yun, 1.3. PINOY ADVENTURE RIDER. PINOY ADVENTURE RIDer. Ano eh, tawag ka. Nasalin nyo po yung clip na yan, no? Sige po, pag gusto nyo. Ano po ito. Ano, tumatakas pa rin? Bali, ano na kami, ano, tawag dito. Ito po yung search ko. PINOY ADVENTURE RIDER. Ano na kami, partner na kami ng YouTube tsaka Facebook. Talaga po? Sige po. Thank you ma'am. Follow ko na lang po kayo. Sige. Ito po motor nyo. Ito. Ganda. Opo. Ilan? Gamit niya kanina kaya lang. Di yun na 2-stroke. Nag-overflow po kasi. Overflow, overheat. Nag-overflow po, nakakarb po kasi. Pero 2-stroke yan. Opo. Ano? Scooter oh, mga 1980s yan no, Nino. DCC po, ngayon 125 na. Kahit sniper, di makakasama. Ayun, ay pare nag-leak oh. Sumuka ng gasolina ba? Bali yan, original na 50cc, tapos pinaligaan nila ngayon, naging 125cc. Hindi siya water cooled. Oo, air cooled lang to. Pero mga 2-stroke matutulin yan eh. Alam mo, tansya ko lang dyan pag inano mo yan ng 125 ka mo, nasa 250 na yan eh. Good, kasi 2-stroke eh. Ibig sabihin yung 4-stroke natin, 2-stroke lang sa kanya eh. Nawala na nga na brake fluid ba ito? Overheat. Hindi kinaya nito radiator mo? Hindi kumana yung bomba ng circulation. Okay. Nag-testing pala sila, ma'am. Nice. Pero nakakakuha yung Larry po, Larry. Kasi Ernie. PINOY ADVENTURE RIDER. Sige, ngayon lang wala kapunta rito eh. Kung ako sa ano nyo. Sige, thank you. Abangan namin yan, baka makakali yung clip ng motor. Ang ganda ng motor niya. Bago lang ba to? 2 years na? O 1 year? 2 years. Ang tulong din ito sir eh. Baka napa 150 mo siguro to. Ano lang po, 143. Wow. Lang po. Daya still oh. Meron din siya niyan. Ito, red. Ito. Pero Hindi naman tayo nag-racing eh. Bagay nga natin eh. Ano po yun? Nasa loob po kasi ng kwarto. Ganun po niya alagay. Sige, kaya na. Thank you po. So, ito naman yung exciting. Ganda ng kulay no. Matatawag mo ba itong flat? Flat colors? Original niya to no? flat blue. Ano to pare? 500cc ba to? 700? Talagang expressway legal na. Tingnan nyo naman ang forma parang nasa ano grabe may ganyan pala. Yung parang tinatawag niyang kilay. Pang iba ng kulay. Ganda. Ang ganda pre oh. Kinabit lang oh. Garnish ang tawag nila dyan garnishing. May ilaw pa dun oh. 400cc nga para yun oh. Exciting. Laki oh. Yung kalahating milyon kaya yan. Wala naman siguro. 300 something lang siguro. Tsaka baka pati likod niya ano na eh. Baka pati likod niya modified na eh. Tignan mo. Baka pinalitan mo. Yung kulay ang ganda. Hindi ko alam kung original yan. Maganda pa yun yung double kasi no. So ito NMAX 155.
Parang gusto ko yung shield na yun. Hindi lahat ng tao gusto yung shield na yun eh. Pero parang gusto ko yung shield na to, na adjustable. Maraming klase ang ano ng NMAX. Meron kayang ganyan si Kuya? Hindi ko lang alam. Pero 1.3 sa Lazada, iniisip ko baka hindi maganda yung plastic na. Hindi ko lalabas. Adjustable po yung shield na yun eh. Pwedeng i-ganon para yung deflection ng air. Pag ganon. Pwede rin ganyan, yung parang pangkarera na style. Meron silang. So ano ngayon eh, Friday, kaya wala masyadong ano. Ha? Saan tayo? Dito? So, ibulat pa natin to? Oo, pwede. Ikutan lang natin. Wala akong dalang sticker. Wala akong dalang sticker. Kaya pwede ka pala maglagay ng sticker mo dyan. Kaso wala kaming dala eh. Ay, good afternoon. Kaya pala yung mga pagkain nila. Meron pang Portugal. Ang dami yata nung ano. Ito muna tayo. Saan tayo pwesto? Dapat tong weight limit. Pero ilalang ko yun ang Baka alam mo, umumanon. Tara, Ning. Kain tayo kahit konti lang. Merienda. Kaya kunin ko yung bag. Dito na tayo sa loob. Mas maganda yata rin sa loob eh. BNK. Dito tayo sa baba. Ha? Ayan, ito na po kami. May mandarin Ayan? Oh, meron siyang wafer. Saan bang wafer? Ayan. Tignan mo yung ano nila? Wafer? Okay. Wafer, ordinary wafer. Pero gusto ko ito, ayoko ito nakahalo eh. Halaya to eh, halaya ube. Ayan. Hap. Halaya talaga? Pero Halaya talaga, walang kasamang gata. pero masarap yun sa Pampanga yata eh. Ito yata yung nasa binibilot sa mga candy. Pero ubi siya talaga. Ube talaga, oh. Hinalo talaga. Kasi yung ubi na iba, may tamang gatas, tsaka kamote na lang nalagyan ng food coloring. Madali siyang madali siyang ma-mix. Buko makapuno, tsaka beans na beans na minatamis. Wala lang ka bro, pero dito tayo sa Tanay, dapat meron to. Oo, marami lang ka dito. So masarap, no? Palagay mo. Okay lang, puno sa gatas. Yung talagang natural na review lang Oo, ako rin, no? Naganas sa gatas, okay na rin. Pero yung niya, since nandito tayo sa probinsya, sa Tanay, dapat Puno ng mga sangkap to. Puno ng sangkap. Ito lang siya. Sa dami ng halo-halong dinayon na namin. Yun lang razons. Masarap na razons. Tsaka Ano naman ang razon? 120. Oh, pero magbabayad ako ng ganun para lang sa talagang out of this world halo-halo. Ayun nga ang halo-halo namin na ano ba yun? Manginasal. Mga inasal masarap eh. 90 pesos lang, di ba? Kang teteng. Ba't sinabi mo yan? Kabablog lang namin yan ni Roxy Manginasal halo-halo. Tingnan mo. Nagpunta kami ng bago magpasko 23 yata. Nagpunta kami sa Manginasal Star Mall.
Okay yung halo-halo niya. Kaya lang may pupuntahan pa po kami sa Sampaloc. Titignan namin yung kondisyon ng Sampaloc. Panay, no? Road widening. Road widening. Akit muna ako ng pre. Mabayad. Kano? Ano na lang? Tip ko na lang yung 20. Thank you. Alis na po kami. Original color niya to, sir? Original niya? Wow. Itong taillight mo, pilta mo na. Hindi pa rin. Ito lang siguro, no? Ito. Oo. Exciting 400.